Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iyaiyag na Saray Pangasinense. Diyan Alcala, Paborito! Bautista, Paborito. Benalona, Paborito! Lawak, Paborito! Puso Robio, Paborito! Santo Tomas, Paborito. Season, Paborito! Ordaneta, Paborito! Diyan Villasis, Paborito! Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito! ikaw ang pinag-uusapan. Paborito! Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito! DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito! Paborito! Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kiyan linawa. Tang opinyon, unong lignaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Lignaay babalay. Kaulop, tan kaentabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay. Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay. Okay, good morning, good morning, good morning. Masantos san mabig, good morning lang ulad balang sinansakay. Petsa Jess, da bulan na Hunyo 2025. Paparuntale da kasiksikanan nyo, susaray gagawa da kaliber-liber na luyag na Pangasinan, saray balita at loob na bansa. Kana siyempre saray matuan, liknaay balay. Walaw kanta ba yun saya na programa, saray kapaborito yo, amigo yo, RJ Jimenez at your service always. Tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Yada Speto Technical Engineer Nexon, tan si Engineer Richard. Kumusta kila namin ditan pinablimiran dumarangal. Taraya makukulin kabaluyan niya talagan na every morning masakbay yung babangon. Aga unaasad sa tay game of chance. Masalukan na lereg da sa tay game of chance sa tatang tanagagi ka. Kanyan na kayo masyadong
mansisiryoso dasatan laulad sa may kabat ko. Yaman likat na nanalo sa may antuman niya galawad cellphone scatter. Pero mas malamang manayay talo. Manlulukso no manalo pero no natatalo ag mo nalilikas cash in lan cash in imbis siya cash out. Nako. Control lang po. Pero pag maraming pera, why not? Gawin nyo yung diversyon, okay yan. Pero pag kaskas de, so kwarta, budget yun dasay pangkaukulan na pamilya. Ganun lang po yun. Para iwas away. Pianaw gantuk club, biray, untukya, biray flying saucer, ya plato. Umangkulkulay sa nasawa ay ageng. Tano ang gapoy kwartang, gapoy kateo. Talagan na naliknam so irap ed panagbilay kanyan kuli tan disiplinad sarili. Wow, hayahayang buhay para da saramay walay kwarta. Pasyar di man pero saramay yung papasyar ya kwartay gobyerno'y usaran daay ayagay. Yung pong mga kaibigan mo, Engineer Nixon at Engineer Richard na mga opisyal, balita ko nasa ibang bansa. Nako! Katapos lang ng eleksyon, nasa ibang bansa. Umaya Rangal ko si Amor, resibo. No na gabayo na promote si Kiran na kabiyangan na otoridad na kukulan so resibo. Kuandan na Chief PNP General Nicolas Torre pero resibo na sa may accomplishment. Okay tan, accomplishment nyo no pigara sunaral yuran lawless element at nasarat ay kabiyangan na manag-usar na droga pero siguraduhing buhay. Pero no atrismet lebilayo ay akinay paunang kayo ay ganun lang naman po yan kaya mangkigtot lalamat iramay user, iramay pusher at awatan so kampanya lamat na saray kabyangan otoridad dasay gangganan na General Torre resibo. Kukulan na antis kayo ni promote walay resibo no antura so agawon nyo aliw kayong kumag, aliw kayong payakot, aliw kayong bundat. Ay nako, sorry sa mga natatamaan, kailangan kumilos po kayo. Mga kabyangan na otoridad, yung pong may accomplishment para kayo ay ma-promote sa inyong rangko. At siyempre pag na-promote, additional yan, sahod, Kaya maganda yan, General Torre, siguraduhin lang na talagang totoong resibo. Yung ipapakita hindi gawa-gawa, baka mamaya pinirma ng kanyang superior dahil medyo SIP kaya nagkakaroon ng resibo at accomplishment ng ating mga kapulisan. Okay, kailangan verifikahin. Mainit pa rin usapin mga kapaborito itong maaring pagsimula ng paglilitis kay Vice President Sara Duterte. Umpisan ninyo na mga senador. Gawin na ninyo ang inyong mga trabaho sa mutsaring mga liknaan lasong papaway. Pinablimera na dumarangal, kailangan malaman ng taong bayan kung totoong nagkasala tulad lang ng isang simpleng kaso. Kailangang idaan sa paglilitis. Di ba? Kaya kailangan na tapusin na ito hanggang sa pagsapit ng pagupo ng mga bagong halal na mga senador. Ano ba to? Nasambuton da kina antoy bilanga dasay Senado na kailangang tapusin yung mga incumbent pa ang magiging judge, Senate judge sa paglilitis kay Vice President Sara Duterte. Out muna kayong mga incoming, wag muna kayong makisali. Kaya pag ibinibilang yung numero nyo dyan sa mga bagong apili, no si pare kakampi ng Vice President Sara Duterte, out muna kayo. Ito munang mga incumbent na magtatapos ang serbisyo hanggang Hunyo at 30. Sapat ba ang araw na yan? From June 11
hanggang sa tapos ng Hunyo para may present lahat yung mga ebidensya, article of impeachment. O, ilan yan eh, di ba? Mabasa kaya lahat yan, mapatunayan kaya lahat yan. O, yun. Kaya magiging ang labanan dito numero, bilangan. Pero siyempre ang gusto ng higit na nakararami nating kababayan, dahil naman na yan ang nakapaloob sa batas, na kailangan idaan sa paglilitis para malaman ng madlang people kung ano yung mga iprepresentang ebidensya dyan. Pero alam ninyo, mayroon ding mga sariling panghuusga itong ating mga kababayan na tututok dyan. Ano man ang maging resulta, absulto man o ma-impeach, alam natin na may maiiwan na liknaan mo't susaray umbalay basimutla dasaray naringalandan ebidensya ditan dasay gawaan at atang tanagagik ya paglilitis. So abangan po natin at pag nag-umpisa na yan, yan na natin na makinig na lang tayo at wag na tayong magbigay ng mga opinion natin dyan kasi nag-umpisa na nga. Pero sa ngayon, yun yung pinag-uusapan, yun yung mga liknaan nasa balay patungkol sa usapin ng maaring pagsisimula ng paglilitis kay Vice President Sara Duterte dito po sa Senado. At syempre yung mga prosecutor naman, mga piling congressman, ang siya namang magsisilbing prosecution sa panig ng prosecutors, handa na daw sila. Sila yung taga-usig naman. At syempre, yung defense team naman ni Vice President Sara Duterte, talagang naghahanda na rin. At syempre, yung hurado dito hindi lang isa. Hindi lang dadalawa, kundi lahat ng mga nakaupo pang senador ang siyang magsisilbing hurado, judge, sa usaping ito. Good morning sa mga nakikinig dyan sa bayan ng Labrador, Pangasinan. Hinihintay na rin nila yung pag-upo. Bago ang mayor dyan sa bayan ng Labrador, Pangasinan. Roger, good morning. Bago yung mayor ninyo dyan Ang Labrador ay ang bayan na may pinaka-konti na barangay sa ating Tanagagik. Ang bayan ng Labrador ay binubuo lamang po ng 10 barangays yan. At yan ay sakop ng 2nd District ng Pangasinan. Ano kaya? Matutuloy na kaya yung plano dyan na pagpapatayo ng nuclear power plant? Abangan po natin. Isa ring usapin na pinag-usapan ngayon at inaantay diyan sa aming bayan ng Lingayen. Matutuloy na ba? Matutuloy na kaya yung planong paglalagay ng seawall diyan sa Lingayen Beach na ito'y maigpit na kinontra ng mga mangingisda at ng mga taong bayan noong ito ay pinupurma at ito rin ay hindi nabigyan ng uno ng local government. Uno bang tawag doon? Yung no objection, parang ganun. May tawag sila doon Nawalag nguray dilak, tatang Tanagagik. Nanunutan niya, syempre wala yung objection at satan basi matla at legal opinion na sa legal officer. Wala ramay na pag-iran na i-comply niya tatang Tanagagik. At satan niya plano kumo niya pangi letter of no objection yung para sa ganun tuloy-tuloy na yon yung seawall dyan. Ngayon dahil sa July 1 June 30
high noon. Sige, upo na ang bagong mayor namin dyan. The person of ang pagbabalik ni Mayor elect Mayor Iday Villa Castañeda. Morning, Mayora. Kumusta na kaya si Kuya Butch? Kuya Butch Villa, good morning. Matutuloy na kaya yun yung mga inaabangan dyan sa bayan ng Lingayen. Pero may mga opinion din tayong nakukuha, nagagather at ating tanagagi ka dyan sa bayan ng Lingayen. Meron ding mga pabor sa pagkakaroon ng seawall dyan sa bayan ng Lingayen. Dahil daw yun magiging proteksyon dahil kita naman ninyo yung buhangin. May mga pagkakataon na yan tinatabunan na yung Baywalk road dyan, kaya kailangan din ng may pangharang, lalo na pag malakas ang alon, para sa ganon maharang yung tubig at may pro-protecta na seawall nga dyan sa area na yan. At sana hanggang Binmaloy nasakop ng 2nd District. Yun naman yung plano ni Congressman Mark Coangco patungkol sa usapin sa seawall na yan. Actually, nandyan na yung mga ginawa na pwedeng ilagay na semento. Yung wall na parang ang style parang hagdan na pwede ring upuan ng mga beachgoer, di ba? Diyan sa bayan ng Lingayen. Kaya antayin natin kung anong mangyayari diyan. Yun din ang inaabangan. At mayroon din tayong nakuwang mga impormasyon, mga kapaborito, mga liknaan ng ating mga kababayan diyan sa Lingayen. Napabor din sila doon sa seawall. Sa aspeto naman ng squatting ang kanilang pinupuntuhan dyan, para daw hindi na lumagpas doon sa Baywalk yung mga mahilig mangangkam ng lupa ng pamahalaan na mahilig magposisyon, dahil syempre alam naman nila kung yung kanilang mga gagawin, kung paano magkaroon ng forcible lease agreement. Alam naman natin na dyan sa Baywalk, before the sea, Baywalk is okupado na ng mga malalaking establishmento. Baka mamaya mayroon nang lalagpas doon sa Baywalk at magpapatayo naman ng mga establishment. Wala nang mangyayari, mas lalo aliw-liwa yan ng. Kaya pag may Baywalk, meron ng boundary talaga, di ba? Hindi na nila mauukupa pa yung after ng road na Baywalk, wala nang uukupa dahil meron ng seawall. Hindi na nila yan maganda na talaga pag may seawall. Yun yung magiging harang para dun sa mga nagbabalak na kumuha uli ng lupa dyan. Tama na yung sa isang gilid lang ng kalsada, pero after nung kalsada, beachfront, wag na. Parang may mga nagtatanim-tanim na ng nyug dyan sige. Kaya kailangan sabi ng isang nakausap natin, mas maganda pag may seawall, dahil syempre yan na yung magiging harang para dun sa mga nagbabalak pa na kunin uli yung lute, dahil medyo lumalayo yung dagat. Pero sabi naman ng isang kaibigan ko din, hindi naman sa pabor ako, sabi niya, ang more on sa mga panig naman ng mga mangingisda. Pero kung ano ang magiging kahihinatnan niyan, antayin po natin. Siyempre yan diskarte at desisyon ng mga nakaupo. Pag desisyon na, wala tayong magagawa. Kasi gusto nila gagawin nila lahat yung paraan para yan ay matuloy. Good morning, partner. Ay, good morning, partner. Bali-bali tayo. Maningas ka na sige. Medyo bali-bali tayo, didiscusan mo natin. Atay seawall at Lingayen. Siyempre, sa kwantimat lang tayo atatang tanagagig, marakap yung proyekto. No, man bilang at saya at in accordance with
Tamlaratan, may requirements. Yes. No timumbok at sarara may panuntunan. Jad gobyerno matlanti, wala sa kada proyekto, wala tay panuntunan niya tutumbukan da. Wala ray procedures niya tutumbukan da. Akin taga tuloy ang saman. Lapot wala man lang tiso sa may objection. Wala may insuggest opinion na say municipal legal officer. Yes. In that to demand nantura may makasengeg no akin at medyo may agaong konforme. So sa LGU Lingayen at sa tanya proyekto tano atumbok ko mon irara may legal procedures at hanggang po man sa problema actually amin niya proyekto siyempre nipasan tayo in the first place kapaborito RJ at for the benefit of the doubt kailan tating tanagagik walay pan ka maungan turaratan niya proyekto yan nununutan ta tapan niyarin walan panda parad pan kaabigan na karaklan at labat lang ti aman labat sa question no kasi atumbok so proseso hangga po'y amazing jet Tagalog tatawag gandang walang nilabag walang problema. Kaya yun ang sinasabi ko nga kapaborito Joseph, abangan natin. Tingnan natin. Iba na yung composition na naman ng mga opisyal dyan. At alam mo, lahat naman may lusot yan, di ba? Kung gusto, maraming paraan. Kung ayaw, may mga dahilan na valid reason naman. On the other hand naman kapaborito Jay, at least kung sakali tama yung LGU ay di niyagol to may sakay. Yes. May kanunutan sa tanya proyekto. May salamat nita niyagol da. At posibleng pakakasoan to. Pero siyempre nangantilan ani. Yes. Wait and see yakwanda. Correct. Dahil nababanggit naman natin dahil sa mga bago na uupo. Mga bago na uupo sa mga bayan-bayan, di ba? Yes. May mga kung kakampi, syempre, di ba? Magiging matintinuno siya min. Yan. Okay, Jada Saray Karumanira ni impormasyon na balita at panamaglay na sayan programa. Pawilan mi kayo, kasumpalan na pigaran makanampay mano, manalapud saray, manangantabay, maganong labat. Ang puta-putang Iren Balita. Ako si General Nicolas Torre III na itinalaga sa katungkulan bilang Chief of the Philippine National Police. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Wanna escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco.
At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Macandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimagana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palipalitan, ah! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa May Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Hanap mo ba ang legit at malinamnam na boneless bangus kapaborito? Heto na ang Donna Dagupan Boneless Bangus. Malinis at malinamnam, araw-araw bago. Mura ang presyo at pwedeng pang negosyo. Legit boneless bangus. Legit supplier, Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatagpuan sa Magsaysay Market, Dagupan City. Open 24 hours. Available din ang boneless bangus, Shanghai bangus, spicy bangus, boneless tinapa bangus, at rellenong bangus. Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatawagan po sila sa 0939-415-8547 at 0930-284-5333. Donna Dagupan Boneless Bangus. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan.
Syudad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Judd Herrero. Paborito. Lasip Chico. Paborito. Lasip Grande. Paborito. Lumboy. Paborito. Lukaw. Paborito. Tanjet Maluwag. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Tuloy-tuloy sulik na ibali at ating tanagagig. Alas 8.34 sa oras sila. Kaulap kantabi ni siyempre sari magturiran ka paborito. Amigo yo, RJ Jimenez at your service always. Tan sa imagtariling kor, magturiran ka paborito Joseph Kanilang Bakani. Dani man bitlang partner iman so sa may impeachment. Sumpalundala ko no. Sumpalundala ko no, pero pigpigaran na si simba mo lay kinat mansala lay liderato. At agmat tamay agmo na alad paspasan tan. Tapigara may ken article of impeachment itong tungunda. Insan siyempre in the spirit of due process, agaw tang kapaborito sa kayenda ko mo pa. Presentada nira ebidensya ko mo pa. Yes. Presentation of evidence, wala niray debatian at satan, presentation of nasa defense mat, noon po'y ebidensya damat, ya pangontrad sa may ikakasodad si Vice President. So, aga na yarin may proseso at paspasan. Lante, kanyan daklakin, may paparuntal na liknaan da kapaborito Joseph. Actually, walay... Kasi may numero. Kasi siyempre arami sitting kini, di ba? Kung senador. Senador, out muna kayo. Yung mga incoming pa. Dahil kung tatapusin hanggang June 30, di wala muna. Yung mga bago. Yes. So, ano yun? Di violation na yun sa kanilang kanupugan kapaborito, RJ. Sabi ko naman, out ka din. Out ka muna, Senador Laila de Lima. Senador ba? Di ba? Ay, senador. Congressman. Congresswoman siya. Di ba? Dahil siya, di ba na sinabi na isa siya sa mga upong prosecutor. Paano? July 1 pa rin siya. So, hindi pa rin siya pwede umupo doon. Hindi pa pwede. So, ganun yung proseso kasi actually may paliwanag dyan si Senador Senate President Chis Escudero. Pero bago natin puntahan yung kay Senador Chis Escudero, meron ding siniwalat si Archbishop Soc Villegas. May lignaan may lignaan mat. Lignaan tumat as a priest. Anto Yes. Sa ikwanto dyan sa may sulat to kapaborito ajay. Sa ibabaga to, it is wrong, it is a sin. Kwanto. This is our Catholic response to the clamor for the observance of constitutional processes. Kwanto. My dear people of God in the Church of Lingay and Dagupan, I wish to contribute to the public forum about the delayed impeachment process of the Vice President from our heritage of Catholic social doctrines. We have sufficient legal experts to guide us in understanding the laws governing the process. I cannot add more. Kwanto. Here I offer these guidelines from the perspective of truth. In the pursuit of justice and the protection of the common good, Christ is the truth. The Lord is the God of justice. His will is our fullness of life. Kwanto. To delay the trial or even to abort it is to suppress the truth. It is a sin. The opponent, the devil, is rightly called Prince of Lies. It is a sin, kwanto, to falsify or conceal the truth.
The nation has a right to the truth that can only be established by evidence and the testing of evidence. To deprive the people of the full truth is a form of robbery. It is keeping something not yours. It is a sin. When motivated by selfish ambition and the prioritization of personal desires, gratification and comfort, the delay of the process of pursuing the truth is a sin. It is marks of negligence and laziness not to pursue the truth when you have the capacity to know it. Forthwith, it is a grave sin of omission. It is morally unacceptable. To abort the trial even before its delayed commencement is deplorable. It is a sin against justice. The trial by the Senate is a positive command of the Philippine Constitution. It is a demand of justice. It must be commenced and it must continue to a just verdict. It is wrong to delay or abort it, say the legal experts. I add, it is sinfully wrong. It offends truth and justice. Procrastination is a form of laziness which leads to the neglect of responsibilities, tasks, or opportunities, which can be interpreted as a lack of negligence or commitment. The nation deserves better than such officials. As we celebrate our Independence Day a few days from now, may we always remember that only in God can we be truly free. May the Lord set us free from our own devils of lies, injustice, mediocrity, and selfishness. From the Cathedral of St. John the Evangelist, Dagupan City, June 9, 2025, Feast of Mary, Mother of the Church, Socrates B. Villegas, Archbishop of Lingayen, Dagupan. Asikatutan, so sa may inipasan tayo nga pastoral letter to and Archbishop Soc Villegas para sa ray nasasakupan to jadling gayon Dagupan Archdiocese. Yes, pero alam mo yan, siyempre hindi pa natin sinasabi na guilty. Of course. So kailangan yung mga pananaw natin diyan is wag muna nating lutuhin. Na parang sinusupil natin yung katotohanan. Pero ang gusto lang siguro na ipabatid, kailangan may paglilitis. Ano Yes. Para malaman din ng taong bayan kung mayroon nga ba at hindi nasupil yung katotohanan. Kasi nga, i-represent pa yung ebidensya, hindi pa naman guilty, di ba? So, sabi ko nga kanina, after nung hearing, nung paglilitis ng mga senador dyan, yung mga judge, may kanya-kanya tayong panghuhusga. Ma-absuelto man, sarili nating panghuhusga, base doon sa mga napakinggan natin, na pag-represent ng ebidensya. Siguro may sasang-ayon din na wala siya talagang kasalanan, base rin doon, di ba, sa pagdedepensa ng kanyang defense team. Kaya siguro, sa kabuuan, mayroon tayong kanyang liknaan dyan after na mapakinggan natin. Siguro yung gustong sabihin, wag nating supilin yung pagkakataon na yun. Ang maganda siguro para magkaroon tayo ng peace of mind. Yes. Wag muna nating tignan kung there is a truth on it. Yes. Ang tignan muna natin, ano ba yung proseso? Yes. Nasusunod ba yung proseso? Tama. Kasi hindi naman natin pwedeng hindi sundan yung proseso. Kasi magiging violation yan nung rights ng akusado. Yes. Baka mamaya madaliin at makuha yung numero, di ba? Di ba? Di ba? Kaya kung minsan maging mapagmatsyag tayo dito. Kaya may mga liknaan na ganyan na mga lumalabas. Yes. Di ba? Actually, kung minsan makikita mo may political motive na. Like for example si Senadora Risa Ontiveros, kapaborito RJ. Pag yung tenor na panagsalita na, yung 'di ba, mahahalata mo na na parang hindi pa tapos yung, 'di ba? But you have to reconsider, 'di ba? But you have to consider also bakit ganun kaporsigido si Senadora Ontiveros. 'Di ba meron siyang pronouncement before na I am open to become the president of the Republic of the Philippines. Di ba? Pero alam mo,
dapat wag ka munang magpakita. Oo, kung dapat ang questionin mo doon, tama yung sinasabi mo, yung proseso. Yung proseso yung muna. Proseso lang. Ito, pakinggan natin. Kung sa palagay natin na mangurado, walang kasalanan, o di bumuto tayo ng no. Yes. Para sa impeachment, pero pag nakita natin na yung ebidensya ay talagang matibay, nasa sa atin yon. Pero yung magsalita ka na parang madiin, yung parang ganon, yung parang yung parang hinuhursagan mo. Oh yes, kaagad. Kaagad. Huwag naman sanang ganon. Wag. Actually, may opinion din dyan si Senate President Chis Escudero kasi nirelinquish niya yung chair niya para ipaliwanag naman niya yung kanyang side. Mm-hmm. So, I think let's hear kung ano yung binanggit at sinabi ni Senate President Chis Escudero patungkol dyan. With the permission of our colleagues, ilang bagay po ang nais ko sanang sabihin, paumanhin, dininig ko muna ang posisyon at opinyon ng bawat isa bago ko pinagpasahang bumaba mula sa kinakaluklukan na kinakaupuan ko at sagutin ang ilan sa mga puntong ibinigkas nitong nagdaang ilang oras na. Una, nasabi na may kailangan naman na panahon na kailangan gugulin para dito, bakit hindi pa ginawa noon? Hindi ba obvious na nakita po natin itong nagdaang magkatatlong oras? Na oras na pinag-usapan natin ang impeachment, mahaba ang diskusyon. Hindi ito simpleng 30 minuto lang sa pag-issue ng summons dahil kailangan pahintulutan at payagan ang mahaba at malayang debate. At bago ko lumayo, nais kong pasalamatan ang ating mga kasamahan dito sa Senado para sa isang maayos, civil, at naaayon sa rules natin ng diskusyon at debate. Ayon na rin sa sinumpaan nating tungkulin na pagpasahan ng lahat ng bagay na naayon sa ating paniniwalang tama at nararapat nating gawin. Hayaan mong simulan ko po ang ilang mga binanggit. Mr. President, Your Honor, I wrote the members of the Senate on February 24, 2025, outlining the basic reasons why we cannot, as of yet, schedule the impeachment complaint. Much has been said about the term forthwith, which I wrote to each and every member of the Senate. Mr. President, Your Honor, we are governed not only by the Constitution but also our rules. We are governed as well by precedents. We are governed as well by decisions of the Supreme Court pertaining to this matter. Allow me to, for the record, cite a few regarding this matter list. They may think that it's only a one-sided opinion with respect to their definition of forthwith na agad-agad. Kada senador marahil may kanya-kanyang opinion kaugnay nito. Hindi ko pwedeng hayaan na sa record natin ay hindi may sabi ang ibang opinion kaugnay nito. Una, nakasaad po sa saligang batas kaugnay sa papel na dapat gampanan ng Kamara na dapat tugunan nila ang pagsampa ng impeachment complaint sa loob ng mga takdang panahon. Kung ilang session days para ilagay sa calendar, ilang session days para ilagay sa Committee on Justice, ilang session days para pagpasahan, ilang session days para pagdesisyonan ng plenaryo ng Kamara. Nakalagay din sa rules ng Kamara. Anumang impeachment complaint regularly filed by one member, dapat po immediately, hindi po forthwith, immediately, i-transmit ng Secretary General sa Speaker. Nakalagay din sa sariling rules ng Kamara. Ang Speaker dapat sa loob ng 10 araw i-refer sa Committee on Justice. Bakit mahalaga yun? Dahil sa ayon sa desisyon ng Korte Suprema sa Francisco case, dyan magsisimula ang 1-year ban sa pagsasampa ng pangalawa, pangatlo o pang-apat na impeachment complaint. Hindi yan ginawa ng Kamara. Sa katotohanan, hanggang nag-adjourn tayong lahat bilang Kongreso noong February 5, hindi yan ginalaw ng Secretary General sa kabila ng magkabila naman ng opisina ng Secretary General at ng Speaker. Sasabihin marahil ng ilan, tapos na yan. Lumipas na yan, tulad ng sinabi ni Senator Coco, wala na tayong magagawa dyan. Nandun ako. Pero may katanungan akong iiwan bago nating lisanin ang puntong yan.
Nasaan yung mga nagreklamong dapat agad-agad? Nasaan yung mga nagsasabing ngayon na, wag nang pagpaliban, ba't pinidelay? Inupuan po ng mahigit 2 buwan, magtatatlong buwan nga ito. Hindi inaksyonan. Wala naman ako narinig na nagreklamo, na nasa na agad-agad. Sa kanila nakalagay immediately may takdang araw pa. Yan ang paksa ng petition sa Korte Suprema ngayon na inihain ni Vice President Sara Duterte kaugnay sa pag-iwas sa tinatawag niyang 1-year ban na nakasaad sa salig na batas. Now let me proceed forthwith. I quoted this in my letter to all the senators. Forthwith, citing various cases, Mr. President, Your Honors, means within a reasonable time, which may be longer or shorter period according to the circumstances of a particular case. It means it is elastic in nature and varies with every case. Quote, it may be modified by circumstances and the nature of the duty to be performed. Marami po nagsasabi ng opinion agad-agad. Kung gaano karami po ang abogado, kung gaano karami po ang marunong at magaling, ganoon din kadami marahil ang dalang interpretasyon. Pero nasaan ang probisyon ng saligang batas, desisyon ng korte na nag-interpreta doon na nagsasabing agad-agad niya ang ibig sabihin yan, samantalang hindi naman agad-agad ang interpretasyon ng salitang immediately ng Kamara. Kung talagang immediately ang gusto, di sana ang sinulat ng mga nagsulat ng konstitusyon, immediate din tayo. Yung immediate nga ng House, hindi yung interpretasyon, sa tayo ganyan. If the prosecutors themselves, the complainants themselves were not that interested and sat on these complaints for over 2 months, tayo bigla ngayon, mamadali nila habang nabanjing-banjing sila ng mahigit 2 buwan sa mababang kapulungan. Pangalawa, bagaman tama si Senator Pimentel at sang-ayon ako na pwede tayo mag-trial habang recess. Ginawa na po yan sa kaso ni Chief Justice Corona. Again, we are governed not only by the Constitution, by our rules, but also by precedents. Subalit, may malaking pagkakaiba. Dapat nasimulan, na-refer, at nagkaroon ng plenary action sa articles of impeachment upang makonstitute ang impeachment court bago ito magpatuloy habang recess. Maraming nagsabi, mag-trial na tayo, mag-convene na tayo, sumumpa na tayo habang recess. Sa panahon ng palagay ko, labagyan sa saligang batas. Doon sa mga talagang gustong matanggal si Vice President Sara Duterte. Doon sa mga galit sa kanya, inis sa kanya, gustong madali itong impeachment. Para mo lang binigyan siya ng dagdag na balang question nito sa Korte Suprema. Dahil hindi po pwede yan. At hindi po ako papayag na mangyari at gawin yan dahil lamang gusto nila at nagmamadali sila. Sinabi ko na sa simula pa lang ng impeachment process na ito, 1 linggo matapos i-file yan dito sa Senado, 2 oras bago tayo mag-adjourn sa huling araw ng ating sesyon. Sabi ko, hindi ako makikinig, susunod o magpapadala sa sino mang pabor sa impeachment at ayaw kay Vice President Duterte. Hindi ako magpapadala sa ayaw sa impeachment at gusto si Vice President Duterte. Trabaho ko bilang tagapamulo ng Senado, ingala ko, trabaho natin lahat na maging pantay at pareha sa ating pagtingin. Yan ang rason, hindi naman tsamba lang yung nagkataon. Yan ang rason kung bakit ang babaeng sumisimbolo ng hustisya ay nakapiring. Wala dapat tinitingnan at tinitigan. Wala dapat kinagabihan dahil lang nagkataong gano'n ang nangyari. At dahil nagkataong ayaw siya eh. Ganyan ang gawin nyo. Let's go back to precedents, Mr. President. 3 lamang na impeachment complaint ang naitawid ng Kongreso patungo sa Senado na inabutan ko na matapos ang 1987 Constitution. 3 lamang. Ang impeachment complaint laban kay dating Pangulong Estrada, ang impeachment complaint laban kay Chief Justice Corona, at ang impeachment complaint laban kay Ombudsman Gutierrez. Hayaan niyo kong isa-isahin ko. Isinampa ang impeachment complaint laban kay Pangulong Estrada magnoong Nobyembre. Noong nag-recess ang Senado,
tumigil ang trial. Nag-resume sila pagkatapos ng recess. May nagreklamo ba? May nagsabi, uy, fortuita. Yan ang President ng Senado. Nung nag-trial at hindi binuksan ang second envelope, yun yung maalala. Nag-walk out ang prosecutors, hindi na bumalik. Ano ginawa ng Senado? Wala nang prosecutor, wala nang interesado, dinismiss forthwith yung impeachment complaint. Dahil nawala na yung prosecutors. Tama naman. Hindi na pala interesado yung mga prosecutor, ano bang gagawin ng Senado magtawag ng hearing? Sa kaso ni Chief Justice Corona, sinampal 5 araw bago mag-adjourn ng Senado. Nagsimula ang trial pag-resume pagkatapos ng Christmas break. Pero bago mag-break o habang break, nag-issue na ng summons, nagkasagutan. Yun naman talaga yung balak natin pag-resume nitong 2 linggong ito. Yun lang, Mr. President, mga kasamahan. Ang kaisa-isang impeachment complaint na nasimulan at natapos ng Senado. Yung pangatlong impeachment complaint ni Ombudsman Mercy Gutierrez. Finalian 3 araw bago mag-adjourn ang Senado sa kanyang regular recess, walang eleksyon. Nung nag-resume, doon lamang Senate ang trial. Pero bago nag-resume ang Kongreso, nagbitiw si Ombudsman Gutierrez. Ano ang ginawa ng Senado? Walang trial, hindi kinunbin ang impeachment court, at sa Senate, dinismiss yung impeachment complaint. Pinagpasa nila. Resign na pala eh. Wala na tayong kailangan gawin. Naalala niyo po yung debate? Na meron pa namang penalty of absolute perpetual disqualification. That was discussed. But by way of President, the Senate did that. So if you look at the past presidents of the Senate, nagawa po nila yun, pinagbotohan po nila yun. Without convening the impeachment court. Wala pong nagsabi, hoy, inaabandon na ninyo ang inyong constitutional duty nung ginawa ng Senado yun. Paano po yan, Ginoong Pangulo? Pagsang-ayon ba ang karamihan o ng pinakamaingay o matatalino sa ating bansa? Okay lang? Pag hindi sila sang-ayon, hindi na okay. Bugbog ka na. Bugbog na institusyon. Dapat may gawin na tayo. The Constitution, the rules, and the precedents, Mr. President, do not change simply because a group says otherwise. Balikan naman pa natin. Yung isang na-outlaw na impeachment complaint laban kay dating Chief Justice Davide. Karamihan sa mga civil society groups tutol doon sa impeachment complaint na yun. Tungkol sa corruption din yun. Tungkol sa pag-aabuso ng poder yun. Parehong mga grounds. Kaya yun naman ang ground ng impeachment talaga eh. Anong sinabi nung halos parehong grupo na yun na gusto ang ulo ni Vice President Sara? Ay, masama yung impeachment yan. Hindi yan dapat i-file. Dapat i-dismiss niya yan. Mabuting tao si Chief Justice Davide. Nagsalita pa mga miyembro ng Senado noon. Kahit padala ng Kamara sa amin, hindi namin tatanggapin yan. Sinabi din po ng Senado noong mga panahon yun. At saka busy kami sa budget. Kailangan mo na namin nanangin yan, bago yan. Babalik ko ang katanungan. Nagbabago ba? Depende kung sino may gusto? Hindi ba dapat kung ano yung pamantayan at batayan kaugnay ng impeachment complaint, sino man ang nasasakdal? Pareho at parehas ang pagtrato natin. Ngayon, kaugnay na sa saluyang impeachment complaint. Nakalagay po sa rules ng Senado, ang impeachment proceedings dapat i-refer sa Committee on Justice. Ang ginawa ng Senado, bagaman pareho ang rules natin na bahagi ng ating President, ni-refer sa Committee on Rules na siyang naging hudyat para buuin ang impeachment court. Sa Estados Unidos kung saan natin kinopya ang karamihan ng mga provision ng ating impeachment rules, ang mga miyembro ng Kamara na naghahaya ng impeachment ng mga prosecutors, sila ang nagbabasa niyan. So, nung nakita po namin sa parte ng Secretariat, yung President na yun, nung nakita po namin
yung provision na dapat sa Committee on Justice i-refer, sinuggest namin na basahin yung articles of impeachment ng prosecutors mismo sa Senado, hindi pa sa Korte, para magsilbing hudyat yun ng pag-convene ng impeachment court at panunumpa ng mga judges ng impeachment court. Yung po sana nakatalagang gawin sa June 11. Nasabi po ni Senator Villanueva, ano nga ba ang pagkakaiba? June 2, June 3, June 5, June 4, June 9, June 10, June 11. Kung susundan natin ang ginawa ng mga ibang impeachment court sa mga nagdaang panahon, iniiso lamang nila yung summons para mabigyan ng sapat na panahon. Ang nasasakdal na isumite yung kanyang answer dyan sa impeachment complaint. At pagkatapos nun, dahil magtatapos ang kapangyarihan ng mga prosecutor sa June 30, hindi po tayo pwede magpatuloy sa ating paglilitis dahil hindi naman pwedeng one side lang yung ating mapapakinggan pagkatapos ng June 30. Doon sa nagsasabi na may mga private prosecutor naman na i-appoint ang Kamara. With the principal goes the agent because the authority of the principal ceases by June 30. So, napag-usapan, tatawid ba ito? Tatawid ba ito sa susunod na Kongreso? Kung gano'n rin karami siguro ang senador, gano'n karami din ang opinion, kung gano'n karami ang abogado, gano'n karami din ang magaling nilang basehan kung tatawid nga ba o hindi. My position is that it will. Mr. President, Your Honor, allow me to read a portion of the deliberations of the Constitutional Commission on this matter. Delegate Aquino. Because I would proceed, quote, from settled jurisprudence that impeachment proceedings are essentially judicial in nature, such that it follows that when the legislative chamber undertakes these proceedings, it sits as a court of justice. And therefore, it is not bound by the rules of legislative sessions. It cannot adjourn. Assuming that the session is adjourned, impeachment proceedings should not in any way be affected by the adjournment of the session. Delegate Romulo. That is not precluded from our proposal. If the Commissioner wants to make it explicit and suggest amendments to that effect, I suppose I would not object. Our thinking is that if the Commissioner's premise is that it is like a court of justice, maybe an adjournment of the hearing will certainly not preclude it from continuing the proceedings on some other day. In other words, it could not lose jurisdiction just because of adjournment. Add to that, Mr. President, what the minority leader said during earlier sessions we've had. Hindi porkit pinalitan yung judge, dismiss agad lahat ng kaso at magsisimula uli. Ang prinsipyo pa ng batas na nagsasabing ano namang sinimulan, dapat lamang tapusin. Plus ang precedent natin kaugnay sa SCT na tumatawid yung kaso sa SCT bagaman nagpalit ng Kongreso, bagaman nagpalit ng mga miyembro ng Senado at maestrado ng Korte Suprema. Now, allow me to state a few more things before I yield the floor. Mr. President, Congress cannot pass an irrepealable law. Very much so that we cannot bind the next Congress. Whatever we decide with respect to this issue, kung tatawid nga ba o hindi, would have to be confirmed, affirmed, or rejected as the case may be by the 20th Congress. Some of us will be part of that. Some of us will no longer be part of that. But we cannot tie their hands and bind their hands. But the same is true, Mr. President, Your Honor, if at all, with the House of Representatives as well. The 19th Congress also, to my mind, cannot bind. If the 19th Congress Senate cannot bind the 19th Congress, the 20th Congress Senate, then in the same breath, the 19th Congress House cannot bind the 20th Congress House.
certain procedural, to my mind, compliances need to be made in order for this to be done. As a last point, Mr. President, Your Honor, oo nga po at maraming nagpapahayag ng opinion at maraming sinasabi laban sa Senado at higit pa sa sinumang miyembro ng Senado laban sa inyong lingkod. But I consider that as part of the burden of leadership, Mr. President, Your Honor. Bahagi ng trabaho bilang tagapangulo ng Senado na balikatin kung anumang pagsubok, anumang pasanin, anumang patutsada na ibabato sa Senado o sa tagapangulo ng Senado kaugnay ng ginagawa o dito ginagawa. Pero alalahanin din sana ng ating mga kababayan. Bagaman karapan na lang sabihin at magsabi ng kanilang nasa loob, tulad ng pag-alang na ginagawa natin sa mga nagpapahayag ng kanilang opinyon sa labas lamang ng Senado. Para po sa akin, lahat po ito ay welcome at respetado po dahil sa isang demokrasya, importante ang malayang pagpapahayag ng opinyon. Sa isang demokrasya, Ginoong Pangulo, hindi naman pwede nagkakasundo tayo sa lahat ng bagay. Sa isang demokrasya, tama lang, okay lang at dapat lang na magkakaiba tayo ng pananaw, basta't hindi tayo nagsasakitan, basta't hindi tayo nag-aaway o dumarating sa punto na magkakasakitan. Malaya tayo makakapagdebate pero sa dulo, tulad lamang ng nakaraang eleksyon, pagbobotohan po natin ito at ito'y masisettle sa pamamagitan ng botohan. Sino man ang manalo sa botohan, hindi nangangahulugan tama. Sino man ang matalo, hindi nangangahulugan mali. Iyon ang gusto ng nakararami. Gayon din sa mga opinyon na ihahayag sa ngayon. Hindi porket yan ang tingin ninyo, tama na kayo. Hindi porket na hindi sang-ayon ang ibang tao sa inyo, mali na sila. Hindi po ganun yun. That I am not, or anyone here in the Senate is not on your side, does not mean that they are wrong and you are right. Only history will be the judge of that. Kaugnay naman ng mga legal na opinion. Dapat ganito, dapat ganyan, ito ang forthwith, dapat ngayon na, dapat bukas, pwede sa Miyerkules. Ang pwede lamang po naman magpasya ng legalidad niyan ay ang Korte Suprema. Hanggat hindi po nangyayari yan. Malaya tayong pwede magdebate at sabihin ang ating kanya-kanyang posisyon na buong nabukas at buong pahintulot ang binigay ng Senado para mapakinggan yan. Hindi lamang sa iba't ibang social media platforms, pati dito sa plenaryo ng Senado. Again, Mr. President, before I conclude, I thank our colleagues for enunciating their opinion, their positions on this matter, and for the healthy debate that we saw and heard regarding this matter. As stated by Senator Tulfo earlier, at some point in time, we will have to put this to a vote. And as I believe, we will put this to a vote in the next few minutes. Hiling at dalangin ko. Ano man magiging resulta, na ninanais ng mas nakararami, galangin ng kada at bawat miyembro ng Senado. Dahil sa dulo, tagapangulo man naman ng Senado, batigang senador ka man o baguhan, tigil-tigisan po tayo ng boto. Pantay-pantay po tayo pagdating sa kapasyang ito. Maraming salamat po sa inyong pasensya, sa oras, at paumahin. So, si katutan na tatong tanagagig. So, sama indalat-dat na Senador Chis Escudero. At, ng bata-batar, sang katalusan. At balat na kulang tili oras sa tatong tanagagig. Yes, overtime lang tayo. Yes, so. Itulit ay yan nabuas, ha? So, yes, antak dakol sa opinion da, dakol sa liknaan nyo, nabuas, awaton miratan, iteksyo labat, itawag yo, komoditin miratan. Yes, so. Okay. Hello, good morning kay Sir Bernard Masaoy, Lynn Coronel, Cecilia Morante, at kay Sir Maxi Solis. Sa kapalimalam yung oras sa ating tanagagi, kakalo pangantabi lalangula, at lignay bali sari magterior ang kapaborito. Amigo yo, RJ Vera Jimenez at your service always. Tansay magtarilingkor, Joseph Kanilang Bakani, kalop kantabay team at the technical side, sa Manangaro Lawas, the faithful one, Engineer Richard Olanday, and the only one, Engineer Nixon Dakal. Sipo bukas, ito lamang sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, Paborito!
Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez tan Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM.